guys, Jaymundi TV in the house. So dito po tayo ngayon sa Ballinastoe bike trail. Dito po tayo sa biking.ie. So ayan po ang open po nila ng 9 AM. So medyo maaga-aga po kami, oras na 8:30 pa lang, 8:35. So bubukas sila ng 9. So pwede na kaming magpunta sa taas. So this is it. So takbong pogi lang kami ni Hardman. Okay guys, see you later. Okay, ganito kahirap umakyat guys. Ayan na. Oh, ayan na. Beautiful weather. Cloudy, not too warm. Si Hardman. Oh. Second day. Yan, second day cycling. At malo. Lovely. Beautiful. They call it Guinness Lake. Ayan guys. Lotay. Lough yata ang pronounce ng Laktay. Ayan. Lovely. Yun o. Yun lang ang pinakamahirap dyan eh. Pagka sumabit ka lang sa puno. Oo. Kailangan talaga sakto lang yung takbo eh. Parang ito. Lovely. Kaya magkamabagal kayo. Kala ko natangga mo ako. Lovely.
Lovely. Woo. Grabe. Thank you. Hi. Ay, yung bikini pre. Yan, tumato, ito na. Sorry.
God bless. Sold. Motovlog si Eric Cristiano. Sama yun TV kay Ma'am Lee Tamad TV mega love sa taon. Thank you guys sa panonood. So, lovely for today. It's raining but cold. Lovely. So biking that I'm guys. Morning, guys. What's it? Ganun pa. Yeah. Recycle as well with bike, so cycle. Yeah. So we just only cycle here, in Ireland for a mountain bike because in the Philippines we cannot afford the bike. Yeah, because oh my god, like dirty. So dirty today, guys. Very muddy. Yan kasi mag-bike ka mo. Hindi nagkakamali. Ayan ang mga bike ng mga babae. Pagkatapos ng bike, guys, ayan o, binibit-bit ayaw ng maputikan. Ganito ang mga mountain bikers. Ayaw maputikan namin bike pagkatapos mag-sugat. Ayaw nang maputikan ang ito. Maganda na nga dito pre kasi binubuksan na to. Kailan lang to binuksan tong ano na yan? Alam ko nga dati pre, hindi na binubuksan. Oo. Ngayon
Ano na? Dito ko na nilagay sa akin, oh. Ha? Dito ko na nilagay. Oh, sige pre. Ito. Naka, ano, Ah.